Magandang araw po. Narito na po magiging lagay ng panahon ngayong araw ng Miyerkules, November 13, 2024. At latest update sa bagyong Ophel at panibagong bagyo na binabantayan sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Sa kasalukuyan na sa pag ang bagyong Othel nga ay lumakas pa at isa na ngayong typhoon category. Signal number 2 itinaas na rin. Ang bagyong Othel nga ay huling namataan sa layong 485 kilometers east northeast ng Daet, Camarines Norte o 610 kilometers east ng Infanta, Quezon. Taglayan lakas ng hangin na umaabot sa 120 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot sa 150 kilometers per hour. Kumikilos west northwestward sa bilis na 20 kilometers per hour. Samantala, ang bagong bagyo naman ang binabantayan sa labas ng Philippine Area of Responsibility na may international name na Manny, ulitong namataan sa layong 1965 kilometers east ng Eastern Visayas. Taglay ang lakas ng hangin na umaabot sa 65 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot sa 80 kilometers per hour kumikilos west southwestward sa bilis na 30 kilometers per hour. Inaasahang liliko ito pakanluran habang papalapit sa Philippine Area of Responsibility at posibleng pumasok sa loob ng Philippine Area of Responsibility bukas ng gabi. At papangalanan nito ng pag-asa ng Bagyong Pepito. Kapag nasa loob na ng Philippine Area of Responsibility, inaasahang kikilos ito pakanluran o pakanlurang hilaga sa biyernes bago lumiko patungong Hilagang Kanluran sa Sabado na posibleng mag-landfall sa Silangang Baybay ng Luzon sa pagitan ng November 16 at 17. Gayunpaman, posibleng magbago pa ang track nito lalo na sa mga huling bahagi ng forecast. Inaasahang lalakas ang bagyong Manny at magiging isang severe tropical storm sa loob ng 24 oras at posibleng umabot sa lakas na typhoon bukas ng gabi na may tsansa pa ng mabilis na pag-intensify kaya may posibilidad na umabot ito sa lakas na super typhoon bago maglandfall. Dahil naman sa bagyong Ophel nakataas na rin ang tropical cyclone wind signal number no. 2 sa may eastern portion ng mainland Cagayan at eastern portion ng Isabela. Habang tropical cyclone wind signal number no. 1 naman sa may Batanes, Babuyan Islands, nalalabing bahagi ng mainland Cagayan, nalalabing bahagi ng Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Kalinga, Apra, Mountain Province, Eastern portion ng Ifugao, Ilocos Norte at Northern portion ng Aurora. Ang pinakamataas na tropical cyclone wind signal na itataas ng pag para sa Bagyong Ophel ay wind signal number 4. Dahil pa rin sa Bagyong Ophel, asahan ngayong araw ang moderate to heavy rain sa May kagayan, Isabela at Catanduanes. Pinapayuan ng lahat ng mga residente sa mga lugar na maapektuhan na maghanda at mag-ingat sa mga posibleng pagbaha at pag ng lupa. Para naman sa magiging lakas at paggalaw nitong si Bagyong Ophel, ang Bagyong Ophel ay inaasahang patuloy na kikilos sa direksyon na west northwestward o northwestward hanggang tatama o mag-landfall ito sa Silangang Kagayan o Isabela bukas ng hapon. Pagkatapos nito ay lalabas ito sa Luzon Strait ngayong biyernes at magno northwestward habang babagal ang kilos nito bago iikot sa katubigan timog ng Taiwan. May inaasahan pagbabago pa sa forecast track ng bagyo sa mga susunod na updates. May dalawang senaryo ang dadaanan ng bagyo. Una, kikilo sa direksyon na northwestward hanggang Biyernes bago magwest, southwestward ngayong weekend. Pangalawa, ang pag-recurve, ngunit asahan pa rin na makakaapekto ito sa Northern Luzon. Inaasahang magpapatuloy ang paglakas ng bagyong Ophel sa loob ng 24 oras hanggang mag-landfall ito habang nasa kanyang peak intensity. Paalala lamang po na mga nasabing forecast ay posible pa pong magbago. Kaya naman patuloy lamang magantabay sa mga update nating na ilalabas at ng pag-asa. Naaabot sa dalawa hanggang tatlong metrong daluyong sa may Isabela, Cagayan at Northern Ilocos Norte. Habang isa hanggang dalawang metrong daluyong naman sa nalalabing bahagi ng Ilocos Norte, Ilocos Sur, Batanes at Northern Aurora. Asahan rin ngayong araw ang napakaalon hanggang sa mataas na alon sa mainland Cagayan, Isabela, Babuyan Islands, Northern Aurora, Northern Quezon, Northern Camarines Sur. Habang maalon na karagatan naman sa may Batanes, Northern and Eastern Catanduanes at Pulillo Islands, nalalabing bahagi ng Aurora at Camarines Norte. Katamtamang mga pag-alo naman sa may Ilocos Region, Eastern Mainland Quezon, nalalabing bahagi ng Polillo Islands, Albay, Sorsogon, Northern at Eastern ng Northern Samar, Kalayan Islands, Eastern Camarines Sur at Eastern Samar at nalalabing bahagi ng Katanduanes. Iba yung pag-iingat para sa mga kababayan nating mangingisda at yung may mga maliliit na sasakyang pandagat na papalaot sa mga nasabing seaboards. So yun po para sa lagay ng panahon ngayong araw ng Miyerkules. Keep safe everyone.